problem ng mga malalaking building eh, yung paano mo monitor yung lahat ng aircon. Maiwan mo lang ng 1 linggo yan. Kaano na yan. Oo, kasi huli ko. Ngayon, yung conventional pa yung mga ano nila, elevator. Pag pinindot mo, ang daming sumusunod. Hindi pa siya smart. Kaya lakas sa kuryente na. Ngayon, Software ang nalagay na. oo. Ngayon, may upgrade lang doon na hardware tapos integrate sa software. Nagiging smart elevator na siya. So, kung sino yung kumbaga, nakakatipid ka sa kuryente kasi kung sino yung pinakamalapit, siya yung aangat sa'yo.